Hello mga langga! Gagawa tayo ngayon ng upgraded at pinakamasarap na mashed potato at hindi tinitipid sa toppings ng chicken popcorn, may buttered corn, cheese, gravy. Ay nako, may idea ba kayo kung saan to nabibili? Yes, sa KFC po. Pero dito po sa Bahrain, ang KFC ay hindi po nag-offer ng ganitong menu. Kaya gagawin na natin sa ating bahay dahil namimiss ko talaga itong kainin. Iniwa ko lang ng bite size ang ating chicken breast. Isa at kalahati po ito or tatlong part ng chicken breast. Tapos tinimplahan natin ng mga pampalasa. Pero pwede kayong gumamit sa madalian. Crispy fry na lang po ang bilhin ninyo dahil ready made na po iyon. Ito from from the scratch kasi meron naman po ako mga spices dito sa bahay. Naglagay din ako ng konting magic sarap para mas dagdag at ma-enhance yung lasa. Syempre mga langga, hindi mawawala ang itlog kahit isang piraso, binder po yon. Tapos naman sa flour natin ay two combination po ang ginagamit ko para extra crispy talaga. Naglagay po ako ng rice flour at saka cornstarch. Pero pwede po, po kayong gumamit na flour lang or combination ng cornstarch at saka flour. At maglagay rin kayo ng kunting tubig. halo lang mabuti at i-marinate natin. Sa patatas naman, binalatan ko lang at hiniwa-hiwa ng maliliit. Ibabad natin sa tubig para hindi mangitim. At para na rin, ma-wash out ang extra starch ng ating mga patatas. Kailangan po hugasan ng ilang beses. Pagkatapos, ilaga natin. Maglagay lang tayo ng enough water at kunting asin. Pakuluan natin siguro about 10 to 15 minutes. Depende po hanggat sa lumambot ang ating patatas. Pagkatapos nating ma-drain ang ating mga patatas, habang mainit pa po, maglagay na tayo ng butter, kunting asin at kunting paminta. Puti pong paminta ang ginamit ko para po white na white talaga yung mashed potato natin. Maglagay din tayo ng kunting gatas para naman smooth ang ating mashed potato. Maganda po pinong-pino pero depende po yan sa preferences natin. Yung iba kasi gusto may mga bits kaya choice nyo po yun mga langga. Mainam na gamitin ang strainer natin kung gusto talaga nating ma-achieve ang pinong-pino at smooth na mashed potato. Pagkatapos, isit aside lang natin. Umpisa na nating prituhin ang ating mga popcorn. Naglagay lang ako ng konting mantika sa aking mga kamay para po hindi po didikit yung lagkit ng ating flour. Sa pagpa-fry naman, wag nating gawing overcrowd ang ating mga popcorn para hindi magkadikit-dikit. Lutuin lang natin hanggang magiging golden brown and crispy. Repeat the process hanggat matapos ang ating pagpa-fry. Sit aside natin at gagawin na natin ang ating buttered popcorn. Madali lang po ito. Maglagay lang tayo ng kunting butter. Tapos yung popcorn natin, isangag na natin. Ganun lang talaga sya kadali. At timblahan na rin natin ng asin at kunting paminta. Ifa-fry lang natin hanggang magiging slightly fry po sya. Okay na po yan. Parang iniinit lang natin. Pagkatapos, isit aside natin. Mga langga, kung na-inspired kayo or nagustuhan ninyo ang ating video, please naman pa subscribe, like, and share. Mag-leave na rin kayo ng comment para po makatulong ito sa pag-grow ng ating channel. At huwag kalimutang pindutin ang bell para manotify every time na may upload tayo. At sa pagawa naman ng gravy mga langga, magtunaw lang tayo ng butter, maglagay tayo ng flour, haloing maigi para makukot ang flour natin ng butter at maluto na rin ito. Pagkatapos maluto ng flour at butter natin, maglagay tayo ng gatas. Ang gamit ko po dito ay fresh milk pero pwede kayong gumamit ng evap. At kung walang available na gatas sa inyo, pwede kayong gumamit ng plain water lamang. Yes, Pwedeng pwede talaga ang tubig yan oh dinagdagan ko nga ng konting tubig dahil kunin natin yung wag naman masyadong sticky wag din namang malabnaw. yung tamang tama lang po na gravy sa pampalasa naman naglagay lang ako ng garlic powder onion powder, konting magic sara, paminta, at saka asin. kutub gutub lamang po ang ating mga sukat dito at ang lasa naman, depende yan sa mga preference natin. Kaya i-adjust nyo ayon sa gusto na lasa ninyo. Now it's time for assemble na mga langga. Una natin ilagay base natin ang ating mashed potato. Ang mashed potato natin pag malamig na, initin nyo lang po. Pwede sa microwave or kahit sa kawali, pwede po yan. Maganda kasi pag medyo warm po yung mashed potato natin. Syempre, gandahan din natin ang ating presentation. Ipaikot ko lang yung ating mga corn, pero depende yan sa inyong mga pagpipresent. Tapos, ang pinaka-bilog natin, ilagay ko po yung mga popcorn natin at budbura natin ng napakaraming cheddar cheese. Kung anong klaseng cheese ang gagamitin ninyo, depende po yun sa inyong mga choice. Pagkatapos, of course, ang panghuli natin, yung top natin, ay ang gravy natin, Napakasarap. Gandahan nyo lang. Naku, Diyos ko po. Nagkaka-idea na naman kayo dito sa Bless Channel. Pwede po itong pang-negosyo kahit na sa bahay. Pwede po itong ibabox natin. Siyempre, dapat hindi po palugi ang ating negosyo. Kahit konti, kailangan nating kumita at may tubo. So, mga langga, sa tingin nyo, may potential ba itong gawing negosyo? Kung yes, paki-comment naman po ng oo. At kung no naman, paki-elaborate po ang inyong mga sagot sa comment section. Maraming salamat. Sana po na-inspired kayo lagi sa panonood sa Bless Channel. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at maraming marami po tayong upcoming na mga videos. nag edit pa lang po ako at nagsisipag ako dahil sa inyo. Dahil kung wala kayo, wala din po ang Bless Channel. Maraming salamat po. And subscribe for more videos